to. Ah, ito. Iba to. Ayun nga, may manok eh. May bulaklak. Bulaklak sa babae. Oo. Hindi, i-clear mo. Yan ba? Yan o. Yung puno na yun. Pwede ko nang gamitin yun. Video tayo. So, meron ka na. Hello! Manny. Eva. Ano? Huwag na, maganda yung ano, biglaan. O si Dante. Oh. Hello, adopted sa St. Joseph. Adopted, daughter. Adopted buds. Who are we to change it, diba? So, dapat embrace mo yung changes in the environment. Yung wind, yung sun. So parang when you say Iron is organic, hindi coming, rin pala... Hindi, ang organic kasi, Together with the driver conventional lang pa rin ang system niya. Pero yung inputs mo na nilalagay, mga concoction. Nagugulat yung pag So, kumbaga sa ang way of farming niya. So, when you say integrated, every component of the farm is a web of life, di ba? So, dapat interconnected. Bakit nga Luciol? Italian, Luciole ba? Dapat pinanonood mo yung mga YouTube, eh. Luciole, hindi. Iba sa akin, oh. May bayad niya, pare. Hindi, batch tayo eh. Italian word for fireflies. Yeah. Firefly, maraming firefly dito. Fireflies. Actually, the first time kami natulog ng mga bata dito, ang daming alitap-tap. Dito nagdaan, tapos tapos nawala. In group sila, no? Oo, talagang may yellow, may green, may white. So iba-iba siya. Merong iba pa ganon-ganon. Yung iba naman iilaw ng mahabang-mahaba. Walang pa ganon. Kasi for them to attract eh. Yun nga eh, di ba? Oo nga. Lalaki, babae, tatanungin ko kanina. Lalaki, babae ang umiilaw. Lalaki, babae. Oh, lalaki o babae? Lalaki ang umiilaw. Babae. Babae. Kita mo na. Tama? Hindi. Lalaki. Kasi ang Ilaw lalaki, ng tahanan. nagpapapogi. Nagpapapogi. Pogi. So ngayon, lalapit ngayon ang babae para ma-mate. Ganon. Oh, Attracted. Dapat siya. babae Ngayon, yan nagpapaganda. pag maraming alitaptap sa lugar nyo pa, ibig sabihin yung biodiversity, yung balance ng nature, which is ito man dito yung hindi siya masakit sa balat, di ba? Oh. Saka medyo fresh ang air. So ibig sabihin, maganda pa yung biodiversity ng lugar mo. First time ako nakakita ng alitaptap nung maliit na nag-camping tayo noon sa Pilam. Hindi yung tatandaan yun? Nag-camping tayo nag-camping kami sa Pilam. May alitap-tap pa sa Pilam nun eh. Maski sa amin, meron pa dati eh. Hindi. Anywhere. Probinsya. Palawan. Sa ano? Hindi. Sa bola ko huling nakakita ng Alitap-tap, di ba? Sa US, Ngayon, meron ba? ang pinagkaiba niya, ang alitap-tap, hindi siya nagsaswarm. stars. Hindi katulad ng bubuyog. Ang bubuyog kasi pag ayaw niya sa lugar mo, lilipat siya eh. Yan, di ba? May mga native bees kami. Yan, nakikita yung kahon-kahon na yan. Oo. Bubuyog yan. Native bees. Wala makikita mo siya. So ngayon, hindi siya katulad ng bees na nagsaswarm. Kaya ang alitap-tap, bigla na lang nawawala. Kasi nga, dapat wala ka masyadong ilaw. Ito lang ilaw namin noon. Lampara. Yan Tapos nauso na yung solar. O di solar naman. May solar na kami. Meron pa ngayon. Kasi pag masyadong maliwanag, Ayaw nila. hindi, malilito ang babae. Baka makipag-mate sa solar solar Maging robotic ka na, di ba? So, ganun dapat. Tapos yan, nangingitlog yan. Ang isang larvae, after more than a year, bago siya nagiging alitap-tap. Ganun siyang katagal. Hindi katulad ng bubuyog, mga 3 weeks lang yan, bubuyog na siya. Ano ang gamit ng alitap-tap? Ayan ang maganda. Yan ang tanong ko. Technically, wala. Hindi siya pollinator eh. O ano lang siya, Pero it's a nag-detect sign. lang. It's a sign na maganda pa rin ang biodiversity. Sign lang yun. Oo. Oh, now we know Ngayon, it. Now we pag know. yan ng itlog. Di ba? Di ilang taon yan bago magiging alitap-tap. Kaya hindi kami natanggap ng maraming bisita. Kasi hindi kami nag-grass cutter eh. Pinababayaan lang namin yung basura dyan.
Pero ang daming bulatin yan. Oo, Maganda yun sa lupa oh, maganda sa lupa yan. Pabayaan lang niya. Wag lang yung mga basura. Tapos, siyempre, walang pesticide, walang fertilizer, walang mga synthetic, so hindi kami nagamit. No? Pag kayo kasi nagtatanim, dapat ang tatandaan nyo, hindi mo kailangan ng masyadong maraming, tawag dito, healthy soil. Ang kailangan mo lang, topsoil, kasi doon nabubuhay ang halaman. Sample o, tignan mo to. Topsoil lang. O, tignan mo, puro adobe yan. So, ibig sabihin, yan kasi nasa bundok tayo eh. Nasa saan lang siya tumutubo? Doon sa ibabaw. Kaya dapat, lagay ka lang ng lagay ng Sa ibabaw fertilizer lang. Sa ibabaw, sa topsoil. Kalimitan sa ilalim, di ba? So, di ba? Kaya kami, hindi kami nagbubungkal ng lupa. Kasi, di ba, ang lupa, meron siyang microbes eh. Billions siya ng microbes. Di ba? Si Doktora, alam yan, it comes in different shape and di ba? Sizes. So, pag yan ay inararo mo, mamamatay ang microbes. It takes another 3 years bago bumalik. Kaya yung pag-aararo, obligado ka maglagay ng fertilizer. Kami, ang ginagawa namin, yung compost, hagis lang kami ng hagis ng mga lupa dyan. Parang yung yung microbes naalala ko lang yung asawa raw ni Bart. Parang, geology siya tayo, yung asawa ni Bart, Mercado. Namatay siya of yung dumi yata ng lupa. Inhalation. Yan, parang gano'n yung Baka acidic kinamatay. ang lupa. Yun yung kinamatay nung asawa ni Bart. Baka meron yan. Pero yan, pinakikita namin na ang ilalim ng lupa, bato na. So, ang kailangan mo talaga, topsoil. Yan ginagawa natin. Paano yung Pag ikaw roots niya? nag-araro, Hindi, di ba ayun, usually yung tignan mo. roots? Kaya tignan mo siya, roots. nag-penetrate siya. Nagpe-penetrate, pero dapat lagi kami topsoil. Tapos hindi mo kailangan na lagi mong dinadamuhan. Kasi ang tao, ang gusto nila, tinatanggal ang damo. Bakit mo tatanggalin? Kasi, Hindi magandang tignan. Hindi, yung parang Kinukuha niya. Naaagaw. Naaagaw niya yung Naaagaw. sustansya. Ang daming damo buhay. Naaagaw Maganda daw yung kasi. sustansya. Tama. So yung isa mong wild na feral ang tawag namin, magiging 2 yon. Then after 6 months, split ulit, magiging 4 na. After 6 months, split ulit, magiging 8 na siya. Ngayon, kita mo, ilan na siya. Feral meaning siya? Galing sa wild. Wild siya. Kaya rin Wild. bite niya, gano'n. Hindi nangagat siya. Nangagat siya, parang lang ganun. Ang liliit, Pero yan ang pinupromote ngayon ng UPLB. Kasi napakadaling alagaan, hindi siya mahirap. Tapos, ang kagandahan sa kanya... Oh, the bees, the small one? Small one. Tapos yan, Akala natin malalaki. ang lamang niya kasi, di ba, bulaklak. Pag yung mga millifera, yung mga malalaking bees, doon lang siya sa labas nakakapasok. So yung nectar na nakukuha niya, medyo tira-tira. Pero ito, nakakapasok sa, nakaka-penetrate siya hanggang loob. Nasisip-sip niya. Nasisisi niya. Kaya iba ang quality, 4 times ang presyo niyan. Kaya pag nag-harvest ako niya, lahat ng chef agawan na. Kasi nakakatipid sila. Drop lang. Siya. Concentrated siya. At napakadaling alaga, pababayaan mo lang siya. So, iyan ang tinatawag na Wild, native, sa Pilipinas lang ito. Kaya dapat proud ka eh. Ang ibang bansa. Only in the Philippines pala, Di ba? Parang Canada. Ang liliit nga, Akala natin yung mga ganun. Mamaya Akala ko yung magbubukas. malaking, Yung brown. Hindi, mamaya sa bahay meron. Napapanood mo sa TV. Oo. Sa bahay meron. Sa cartoons, ano ba yun? ay yung yung parang honeycomb. Oo, di ba ginaganon pala lahat? Yung liliit meal. Yan mismo ang Yung honey. dito tayo. Dito tayo sa Luzon ba? Luzon? We're going to Luzon. Ito yung farm ni Henry and Jedet. Sino na idea ng farming? Ikaw o siya? Wow, ang dami nyo na pala. Ay, ito pala, ang dami. Tapos, yung kanyang yung kanyang, ito, tinutunaw namin yan. Ginagawa siyang spray sa sore throat. Kaya nung COVID, ang lakas namin yan.
Anong tinutunan? Ano? Totoo, easy. Hindi ba yan yung bubuyog na pag kinagat ka mamamaga? Hindi naman. Mamaya yun. Iba yun. Sa bahay yun. Mamaya yun. Ngayon magbubukas tayo para makita. You'll be amazed kung gaano mag-isip ang mga natural bees. God created talaga siya. Creation yun. Try me. Yun ang babuyan. Ngayon hindi tayo pwede pumunta kasi may ASF ngayon. Okay, sige. Kaya Oo. ano mo tayo? Hindi pwede. Sa baboyan. Yung kaling house mo, Doon. used to be here? Oh, dito. Diyan kami nag-stay nung pandemic. Okay. Diyan kami nakatira. Ito ang Luzon. Ito ang Luzon grid. Dito magtatanim. So yun pala to. Okay. Ito ang ginawa. Sabi ko kay Mayor, baka pwede naman paabutin hanggang doon. No? Di dagdag. Oo nga. Hanggang sa'yo rin ba yun doon? Oh, dito, doon baba. Hanggang dun. Saka doon, sa ulo. Okay. O lahat na natatanaw nyo kila Henry yan. Ito, Kayo kasama na mo yan. to. Okay. Kaya ano rin eh. Mga herbs. Ano to? Di ba yan yung nilalagay sa ano? Amuyin mo. Amoy mo. Ay, Bango yan, sa ata. ano to? Nilalagay Oh, wow! Parang Oh. mint. Time to eh, di ba? It's Di ba? minty. Aragon. Aragon. Oh, yes. Meron tayo. Sorry naman, wala sa amin. Oh my God. And what do you use the Aragon for? Hindi. Oh. Saka pag may toothache ka, Oh.iguyain mo lang pag yung ngipin mo masakit. You boil it. Oh, hindi. Boil the water, Right. hot water. Okay. Diba ito, hot water. My gosh, mukha lang siyang Kukuha lang ako ng ganyang karami. Parang grass. Oh, tapos nahalo ko ng gano'n. Oh, nice. Boil lang. Hindi, ang bango na niya. Oh, nice. Amoy toothpaste nga. Di ba Tingin ako ng bareta. luya to, di ba? Oh, anong klaseng luya yan? Dilaw? Again, Eh. which one are you talking Ano? Eh, Kita nyo ha, ang pangit ng lupa namin tignan ha. Oo. Pero pag hinukay mo yan, puro bulate yan. My gosh, hindi Ito, ito. kilala yung mga halaman. Hindi mo kilala to? Doon tayo kukuha. Itong dami sili oh. Yan, pire, sibay rawit. Non-stop yan kung magbunga. Pero ang sarap niya. Kuha kami ha ng ano. Bunga. Anong tawag doon sa TV? Sibay rawit, galing Indonesia. Ngayon, ang dami na. Because of that, Madali siyang ma-try. because of that, Volcanic. Oh, the Bees. Ang dami nga doon no. Ang dami pa doon. pero sir, ang sarap niya. Huwag na kayo. Di ba ito yung ano sa coconut? Oo, yan, pwede yung sarap. Dali mo mo mag-dilis mo. Toy, kuha mo ako. Opo! Oo. Hindi ka pa nagdala sa ako. Iyangat mo ako ng isa to. Papaamin. Ito may luya oh. Hindi, mga ano yan. Red Jack. Dyan po na. Kuha mo lang ako. Pwede naman tayong gumising. Bakit parang hindi ka nagkakita? Mag-lunch time na daw eh. Sige. Sorry. Kuha mo ako ng isa. Hang on. Gimme. Let me hold. Ayun, isang buo. Okay. Ito yung ano? Dapat pala may isa. Luya siya. Luya. Pero, anong klase siyang luya? Hindi yung luya sa palengke. Eh, Na China. amoy mo. Ang bango. Wala akong amoy. Pare, may COVID ka. Yamoy na lang kita. May COVID ka? May COVID ka. Amoy ng luya. Amoy mo. Ano? Oh, anong soup ginagamit ka? Ah, soup. Anong soup Siya, oh, dahil ginagamit? daddy mahilig magsapaw. Hindi ko malaman kung ang naamoy ko yung Taragon. Kasi Sabi ko sa inyo kung ano siya. Parang minty. Okay. Ang pinakamalaki naming customer dito, isa sa malaking customer namin, Thai restaurant. Ah, tama. Yung tom yum. Palas. Tom yum. Tom yum. Tom Tom yum. Yum ka ba? Diba? Tom yum. Oh, yan yun.
Ah, sige. Tawag niyan Hukay, galanggal. hukay na. Ano ang tawag niya? Galanggal. Galanggal, oh, tama, tama. Lahat, no? Napaka-healthy. Mas, Galanggal. it's better, ano yan eh. Di ba merong American saka native, isang family yon. Tapos yung mga turmeric, masyado namang ano yung lasa nun, di ba? Pang Indian na yan eh. Ito in between. Actually, natitikman ko ang turmeric na ginagawa na yung juice. Parang, ano na yun, wala nang bite. So, Galanggal Pero yan. yan, napaka-flavorful. Di ba? okay. Yun ang compost namin. Ito, So dyan ayun. yung lahat ng mix. Ang Yung compost. principle ng composting, napaka-basic. 4 din yan. So green, brown, water, at saka air. So ibig sabihin, lahat ng brown, yun ang iyong nitrogen. Lahat ng green, yun ang nagbe-burn para An ma-decompose siya. example ng brown. Ito yung dahon, buhok, okay. karton. Okay. So lahat ng baso, yung mani, natin kanina, tissue, lahat yun. So lagay mo lang siya. 3 parts dapat. Tapos 1 part yung green, yung pinagtabasan mo sa sa bahay ng mga gulay. Yung mga ipa. Yung mga ipa, hindi, ipa brown. Brown. Brown yan, brown yan. So yun. So after 4 months, yan ang ilalagay namin sa plat dito. Oh my God, So, may papatungan na science namin pa yan. talaga. Eh, yung mga sa Tapos mga gata bumibi. ng nyog, mga ganon. Di ba nilalanggam? Oh, pwede rin yun. Basta wala lang siyang mantika at saka yung mga karne. Yung mga ganun, hindi pwede yun. Mm. Kasi lalanggamin ka at saka dadagain. At saka hindi siya maganda pag nagano. Okay. Tapos next pabayaan mo lang ang damo Pwede kang kasi kumuha ng importante lupa, ang lagyan damo mo ng sa mga lupa. Kasi yan ang nagiging protection ng soil. So not all waste you can put at home. This area, this farm is 95% Kahit mabako naman, sustainable. tambak ka lang ng tambak. Wala Oo. nang input. Alam ko na. Again, different colors, different smell. Ano to? Anti-peste yan. Ito. Ano yan? Oh, no. Di ba ang dami Yung nalala? yan sa ano? Huwag mo akong tatanungin sa ganyan. Anong Doon ako. flower yan? Aminyo dahon. Yan yung mga ano, yung nakikita natin dun sa ano, nagbibenta. Buto nga to eh. Sige, amoy. Yung dahon? Bango. Oo. Ang bango, oo. Marigold. Parang nila, parang hindi kaya. Marigold. Marigold. So, pagka These are whole species of marigold. Marigold. yan. Oo. So, every 6 months, naglalagay kami ng bago. Kasi pag nagbomba yung mga kapitbahay namin na nagkakape, di ang dami namin peste rito. Ang sa inyo nagpupunta yung ang barometer namin, mamaya, kuha mo akong dahon ng ano? Yung dahon. Ito ang pangontra, Hindi, hindi, yan doon. hindi ngayon lalapit. Ano ka mo yung color? Brown. Hindi, isa. Yan. Kuha mo ako dahon. Dapat may color ka mo? Oh, brown, puti. Hindi, yung sa mga ganyan. Para yung peste, hindi tatagal. Kasi Col- kailangan mo rin ng Walang good amoy na yung ano, peste. di ba? So good and bad. So dapat balansyado yan. Yin and yang, di ba? Ito na yung ornamental deal. Ito, attractant. Meron kasing tanim na repellent. Nilalagyan Oo. sa food. Hindi siya kinakain eh. Oriental lang ano siya. Meron kaming deal na iba. Okay. Ito, attractant. So the moment na marami kaming peste na nakikita na dumadapo dyan, Mm. nagbobomba na kami meron din kami sariling concoction. Ano niya yung kakwate? Oo. Yung kakwate, di ba? Yung kakwate, lalagay namin yan sa drum, tapos lalagyan namin siya ng tubig. Then after 3 days, yun ang dinidilig namin sa halaman. Ano dyan ang kakwate? Yung dahon, ito. Yung tree na yan. Yan, tree na yan. Ang dami yan. Instead na yung chemical. Siyang Kasi na chemical, malunggay. yan na. Mukha siya malunggay. Okay. So, spray nyo sa lahat niyan. Didilig mo lang siya. So, okay ka na. Okay. So, hindi na siya magtatagal. Sa amin, ang dami yung mga aphids. No? Ano? Yan. Yan, Bombay. Ang kalaban mo yung aphids nga eh. Puti, Ito, ano? Meron ako dito, nilalagay sa sinigang, di ba? Yung sabi ko sa iyo. Ano ba yan? Ano yan? Amoyin nyo. Durugin nyo muna Ay, yung... ang pait ng amoy. Ha? Ang pait ng Meron amoy. ako Ayaw. dito. May lemon naman. Hindi. Hindi. Lemon ba siya? Parang ang pait ng amoy. Di ba? Parang- Hinahalo yan sa You don't eat this. We need mo. Ano, maanghang di Coriander. Ay, kaya pala ayaw po. Coriander to. Pero this is Vietnamese coriander. Alam mo yung roll? Vietnamese Yeah. yung roll. Ito Oo, yung hinahalo that's ron. Okay, ayaw. Sa Thai, yan din yung nilalagay. Pero acquired ano siya? Acquired taste. Ginagawa to eh. spice, di ba? Ito yung panghalo niya. Sa mga Indian Yung kaya restaurant. pala ayaw. Sorry.
Ayan, ang dami namin yan kasi customer namin tayo. Kailangan may balance daw eh. Hindi, amoy. Tsaka pag kinain siya, hindi ko kaya. Tapos may sili, saka yun Parang yung nursery. Hindi ako The only infrastructure na meron kami, yung nursery kasi critical yan eh. Ano yan? Pag kayo nag-germinate ng buto, dalawa lang ang principle. Dapat may moist, ibig sabihin basa-basa ng konti, at saka may heat. So yun lang ang dalawang kailangan mo para pumutok ang buto. Mhm. Ayun yung sili. Ito yung ilagay mo. Ito yung normal na sili. Yan, yan. Ito. Ito ano to? Ito may nilagay sa salad. Ito ano to? 1,000 pesos yan. Ito? Eh, inahagis lang to Oh, doon ano sa to? may bakuran. Amoy mo. Oh. Kamyas. Kamyas ang Kamyas. porcha. 1,000 pesos daw per kilo. Wala pang amoy. Patingin. Dati mag-uwi ka ng Tarago. Ano? Anong amoy? Hindi mo kilala. Amoy ano eh. Amoy sunog. Ano siya? Amoy sunog. Pagka kumain ka sa Indian restaurant o Thai restaurant na may manok, Ito yung inaano. Curry. galing Curry. Ginagawang carrier. Ito pala yung curry. Akala ko walang punong kari. Ayan, Pinaghahalo-halo lang yun. curry. The player yon. Steve. Stephen Curry. Oh, si Thompson. Alternatea. Ayan, dami yung Ternatea. Alternatea. Tapos, dito kasi, sa bundok kasi, mahal ang tubig. Mahal ang Okay. tubig eh. So, gumagawa kami ng swale. Ang tawag dyan, swale. So, meron ditong swale, meron dong swale. Ah, di ba? Para magkaroon ng So, pag umulan siya, bababa. so, buwa, dyan siya may stock. So, ngayon, doon ka ngayon magtatanim. So, Sa gilid. Ah. sari-sari, saging, etc. Kilala niyo yun? Tuwa mo ko nung... Ano yan? Pati bulaklak, sama mo ha? Ay, meron ako niyan. O, anong tawag Ano yan? mo? Hindi ko lang alam. Yung violet. Sa Ano? munggo. Malunggay. Parang pink. Malunggay. Hindi, yung... Hindi, nasa baba. Yan. Kuha ka. Meron ako niyan, meron tayong dami. Ano yan? Yung halaman? Yan. Niluluto yan ng mga nanay niyo. Ano tawag dyan? Hindi. It's a different... Ito, pinag-aagawan niya ng mga chef. Nilalagay nila sa salad eh. Okay. Ano tawag? Ito. Kinain mo yung ano? Oh, sinasama rin niya. Kinakain niya ng ano. Kinakain daw. Ito. Ano siya? Halo yan sa munggo. Saka sa ano, sa bulalo. Ang tawag dito, native to eh. Talinum. Salinom. Hindi ko siya kilala. Talinom. Talinom. Ano? Ano yan, pag ano na, kasama sa... Talinom. Munggo. Oh, ito patola. Baka hindi nyo kilala. Sarap. Sabi sa iyo, ano eh. Talilong ba? Mukha ko may bulala ako doon Tinatanong eh. mo na ano. Kumuha ka? Ito yung sa salad na sinasabi, tinatanong mo kanina. Lisuna. Ayan, botchoy. Botchoy. Ito naman, kailan. Yun naman, green. Ito, araman. Ito, halo-halo siya. Ito naman ang kamatis namin na para siyang, ano, Ay, yung cherry tomatoes. cherry na, ano. Cherry tomato. oh. So, halo-halo. Pakita nyo, wala siyang peste. Oo nga. Kasi nalilito siya. Hindi ka kailangan magbomba. Tapos, compost lang kami ng compost. Okay. Compost lang. Pero, tinan mo, the moment bumaon na yung ugat niya sa ilalim ng lupa, ang laki na niya kagad. Oh. Pero sa umpisa, maliit siya. Yan, ganyan. Oh. Puro sa ibabaw lang talaga yung... Pag yan nakapenetrate na yung ugat sa ilalim, Diyos ko yung cherry, tomato that's where cherry. the magic begins. So hindi kami nagdidig, ganyan. Tapos lagyan. Ibig sabihin yung peste may utak din na, Oo, ano, na lilituhin mo. Correct. Ano siya? Parang ano? Ko-confuse mo. Habitual kasi. Sa amin, hindi ko malito eh. Kapag ka umulan, mainit, tapos umulan, kumidlat. Mag-umpisa na kayong mag-harvest ng mushroom. Ayun. Yung marang. Ayan, dahil. Sarap yan. Hindi, anong kinalaman? Ay, ano to, nilalagay ito sa tea. Tumatiming sila. Sa tea. Mint. Mint. Ay, yung mint. Oo. Ito, meron kami nito. Oh, yan, marami. Mushroom?
Ilalagay mo sa mainit na tubig, parang ang sarap. Inumin mo yung plain na Pag tubig. kumikidlat na yung mga tubig. Maski sa salad pwede. Salad, oo nga, no, meron tayo nito. Lalagyan na. Oh, ito. Yeah. Tuwa rin mga chef yan. Importante rin pag nagluto sila. Ay, ito yung sa ano din to. Oh, doble yung beef niya. Sa ano to? Baka naman dahil maganda yung ano, klima dito. Sa local. Ha, Henry? I don't see it. Kaysa sa Bacoor. Mainit sa Bacoor. Oo. Maganda ang climate dito. Ano yan? Ginagawang salad namin yan. Talaga? O kaya gulay. Oh. Kala ko marijuana. Marijuana. Hindi marijuana. Basta pag nagluto. Ang bango, no? So imagine mo, kung ikaw ay Ayan, may papaya. Hindi ka di. Kuha ka ng papaya. Ang ganda nito. Papaya. Papaya. So yung entire area that's fenced, that's yours. Ito ang Luzon. May bako. tapos dyan meron kaming study na ginagawa. Halo-halong, taga-UPLB gumawa niyan eh. So yung mga saging, yung isa, puro fertilizer, yung isa, walang fertilizer. Pinag-i-study niyo. Ano-study nila. Anong difference ng pinartilize? Sa upland. Kasi po, mahal ang tubig dito sa bundok. Kaya tinaw yung baka namin nakarating. Teka, ano yung source nyo ng water pala? Diyan pa rin. Pero ibig sabihin, They just let it go. dyan lang sila. Ay, pero nasa labas na siya. Hindi, nasa loob pa rin. Pero hindi namin pinapupunta rito. Kapihan na yan. Baka kainin yung mga gulay. Pero Amin, oh, Oh, that's still yours. para lang hindi sila pumunta rito. Oh. baka Sa inyo ganito pa rin. makapunta Eh, kasi kainin nung yung open yan, nako, pagka nagtawiran ng mga baka, ubus ang aming yan. saging. Ilang hectares to lahat sa'yo? Ito, nakikita mo is 1. One. Oh, pero yung hindi mo nakikita kasi may mga taga-BIR na dumadaan. Ano yan? Yung naka-declare one. Yung naka-declare. Kasi iba, yabangan, di ba? At saka sinasabi namin, hindi mo kailangan ng malaking lupain para mag-farm. Tama. Ito, sustainable to eh. Kumikita ka, yung sabihin, pwede ka nang mag-ano eh. Oh, basta may gamit lahat ng... Once a month ng asawa ko, pwede pa kami mag-spa. Oh, di ba? Pwede bumiyahe paminsan-minsan. Happy ka na, di ba? Oo. Yes. Ano pa hinahanap mo? Hmm. Yung mga anak ko naman ay ayos na rin. Tayong bunga ng papaya doon sa dulo. Kunin mo na. Ito. Mag-uwi kayo, pare. Ate, Oh, yan oh. sabihin mo na lang kung ano gusto Pang mo. tinola. Pare, pang ano, tinola. Oh. Pahingi rin yung galanggal. Oh, Yung... Ito yung ano ko. May yung pula daw ako yung doon. luya na ano. Mamaya. compost din yan. Okay. Dalawahin ko na. Isa kami. Ikaw muna. Ayan, laki. Ito. Nak. Hirap na hirap ako. Ayan. Ayan. Amin na. Lagay ko na sa ano ko. Sa bag ko. So, ibig sabihin, Yung bok choy. Sa yung bok choy. Ayun o. Bilhin mo na yun. Ayan. Hindi, yun doon o. Ihalo ko sa patak. gusto mo kasi luto na eh. Hindi. Kasi di ba merong parang halaman na pwede mo nang kainin. Yung bok choy mo, hindi mo Ano yan? Ay mo, amoy yun eh. Ito. Wala naman akong maamoy eh. Papaya mo na. May COVID ka yata. Ano? Mamaya pa. Ito kilala ko. Ito Thai basil. Ito ngayon na-introduce sa Pabili ng ano, bok choy ah. What is this? Thai basil. What is this? Thai basil. Mamaya na lang para ano. Ay, para tama ako ah. So, you can just imagine, diba? Different na colors. Pesto. Ano, pero mas masarap Pero siya. sa Thai food siya. Thai Yung food siya, sweet mas. basil ang Yung isa. pesto. Oh, okay. Meron pang ganong classification. Mint, pwede mo rin gawing pesto ang mint. Eto, sige magdadala mo to. Green pa. Ito. Malaki yan. Mabilis ano yan. Ay, oh. Ito, tarragon. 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 Pre, Pwede tarragon. na. Oh, that's a Seedling na to. Sitig na yan, buhay na yan. Lagi mo Madali na siya. na Oo, mamaya. Pakuha natin. And then, this one. Kaya nga pick up dala namin eh.
Sabi nila, ayan 5 minutes away lang daw. So, Ano, sili ho, harvestin nyo para sa kapitbahay nyo. Kasi yung mga kapitbahay namin dito, suko na sa sili namin eh. Ito, sa coriander. Sinong mahilig sa Sibay rawit kung tawagin. kay ano? Pag Indonesian, ano, ang sarap niyan. Lagyan mo lang ng konting bagong. Nako, Diyos ko, alamang. ano sabi? Ganun ginagawa. Ay, yung nasa gitna, yun ang brood. Brood. Oh, ibig sabihin, mga bata pa. B-R-O-O-D. Oo. Kala ko B-R-E-W-E-D. Ito, pollen. Maganda yan sa may diabetes. Oo. Isang ganyan lang araw-araw, okay ka na. So, haharvest tayo niyan. Yun ang honey. So, yung honey niya, mula sa butas, yun ang nasa dulo. Nandito itong pagkain, nandito mga anak niya. Galing ano? Colony nga. Di ba? Yung isang... So, yun ang ano niya. So, yan, brood yan. Ah, ito yung takip Oo. niyan. Ito, tinutuna, lalagyan mong vodka o kaya gin. Pwede siyang spray. O kaya balm. Oo. Kuha tayo honey. Kayo, ah. Kuha tayo honey. Yan o. Oh. Ito hindi ka... Hindi, papakilala ka lang. Ako si Carol. Ito si Henry. Tatanda mo yung pinagsamahan natin. Oh, yan. Yan. Yung pala yun, sa dulo. So, ito ang mahal na honey. Pero pagka binenta mo yan, inaano mo pa ba yan? Oh, i-screen mo. Ano mo lang siya, patutuluin mo siya. Ito, dalhin ni Dante And then, kasi ini-strain mo pa. may diabetes to eh. Pingin ko na isa. Tikim mo na ako dyan una eh. Oo nga. Pollen. Ano yung pollen? Ito, pollen. Yung malalaking bilog. Yan. Yung bilog-bilog. Yan. Oh, once a day lang ng isa. Mahal niyan. Malaman ko. Gamo-gamo ba yun? Lilit lang. Siya na yun. Yun na yun. Ikot. Pero ayun mo yung ano gano'n. Siya yung bis. Yun na yung B. Oh. Mga wild fish yun. Kita mo, ang bayad ng Diyos, no? At hindi yan napapanit. Sa bahay. Dahil pang pollen, no? Oh, so yan yung buong kinukuha mo. Oh my God. Ito, pollen. Oo. Ang baba ng glycemic index niyan. Kaya kung ikaw diabetic, ang ganda niyan. But, So, ano mo lang, isa lang ganyan a day. Okay ka na. So parang yung mga instead na capsule, Kahit no? metformin, mga Ganon. gano'n, yan. Oh, nice. So, yan yun. Yan ang mahal dyan. Tapos, yung propolis, ito propolis tawag mo, tutunawin mo naman. So, pwede siyang antibacterial, antivirus. So, nung COVID, ang lakas namin magbenta niyan. As is lang, Oo, sell it to umabot mo. ng ano yan, 2,000 per kilo yan. Kanino mo binibenta? Ay, din sa mga nagpo-process. Oh, and then they process. So, nilalagyan nilang vodka, etc. So, mamaya tutulo yung honey. Tikman ninyo. Ibang-iba yung lasa ng honey. Takpan mo na, pre. O, Dante, tira na. O, eto na. Yan ang dressing. Kaya lang mas vinaigrette ako, hindi ako mayo-based. Ano yung halo niya lahat? Sarap dyan, vinaigrette nga eh, no? Diba? Ano ito? Ano to? Ating kamatis. Oo, yan yung native na cherry tomato. Native na cherry tomato. Oh, you made them into tea. Oo, maano siya, maganda siya sa sleeping, ano. Ano pangalan? Oo, ano ba yung mga plants na yan? Ito very usual yan yeah, sa okay. Malala Rosa. Ito is Misuna. Parang arugula siya eh. Pero hindi siya kasing pait ng arugula. Ayan yung gusto ko. Asan ang aratilis mo ngayon? Wala. Walang buo. And then, yung mga summer. Ito is Ternatea. Yun natin. Itong purple? Itong, oo yan. Pwede ka gumawa ng blue rice, Kinakain pala. tea. Kala ko tea. Ay, yun yung ginagawa yung tea. So you have that? Mabilis lang siya. Babad mo nga lang sa Nag-smell ba ako? Oo. Stolen ako. Solid. Yeah. 1, 2, 3. Tingnan mo. Dinan. Buti mo para ka nag-iitak gano'n. Kunyari, kutsilyo. Oo. Ayan, oh. Sa inyo. kulang na ako sa
Professional niya Sabay po, sabay tikim. Ayan, oh. Don't do this at home, oh. O yun. Only Tabingi. professional po eh. Mga professional lang yan eh. Bakit hindi nauso yan? Malutong daw. Minsan, mas malutong yung plato eh. Proves na matibay ito. Game. Game. Prayer daw. Prayer. Si ano? Dinuguan. Dinuguang Alfonso. Dinuguan Alfonso ba? Pansit. Amadeo. Amadeo, sorry. Ito, Pansit Manila. Pansit Manila, lumpia, Salad Alfonso. salad Alfonso. Ano yun? Lumpiang ano? Parang May sinigang pa na pampano eh, kanina. Oh, hulaan nyo kung ano yung paasim doon. yung kinuha ko Asim. kanina. Anong paasim na ginamit? Masaw, ano yan? Hulaan nyo. Ang hulaan. Tikman nyo muna. Kamyas. Hindi. Watermelon. Hindi. Ay, alam ko na. Ano yung season ngayon? Pawis ni Henry. Yun. Kamyas. Kamyas. Hindi. Tikman nyo muna. Mangga. Mangga. Grabe na. O, sinigang na pampano. Meron naman eh. Guyabano. Kita nyo na. Ay, Yung ano. Hindi pa hinog. Guyabano. Oo nga, lasang kayo ba siya? Dahon ng guyabano. Guyabano, di ba? Daon ba o bunga? basta kami kumakain na kami. Ang daya nyo ha. Malutong nga. O, yung gamot nyo ha. Nakainom na ako. Makakalbo na ngayon. Curry. Ako, Gamot nyo naubos na ha. akong chinilyo. Dalihan nyo. Gamot nyo. Akin na lang yung puwet na. Sige, hindi na. Gusto ko yung puwet ng manok. Eh, ito puwet ng lechon. Iba yan ah. Puwet ng lechon. Parang lumaki sa Manok na lechon. manukan. Masarap yun, di ba? Oo naman, baboy. pero puro cholesterol yun. Pero sarap. Malasa. Sabi nila, ang pinakamalutong Hindi ay lang pala sabaw. pitong manok ng sarap eh. Yan, diyan ka Ako, yan. kukuha. Talagang Chef ka. alam titirahin. Alam ang titirahin, ano? There, yung bato. Ito ang batch namin. Walang hilig sa pagkain. O. Saka hindi mahilig sa lechon. Mm. Oh, nahubaran Kuha ko mo na lang ako. chinilyo. Kuha Pero mo. nalo. Kuha mo ako. Ayun na. Forget the diet. I have...